here at Viewtiful Deck Nature Park. Dito lang po sa Umingan, Pangasinan, which is napapalibutan ng mga bayan ng Lupao, Nueva Ecija, Sangkinting, Pangasinan, Balungaw, Pangasinan, and of course sa may part din po ng Gimba, Nueva Ecija. So this place is a perfect place para dun sa ating sa ating mental health break, kung saan pwede tayong mag-relax kasama ang nature. And this place is still bago lang siya, hindi pa siya ganun kakilala. And mostly mga bikers ang nagpupunta dito. And so samahan niyo ako at para libutin yung place na ito. And together, let's explore, discover, learn, and enjoy. Hello mga kabalitok and mga kagala. So we are here right now sa Umingan, Pangasinan for our shoot for balitok. Pero dahil nga medyo unfavorable yung ating weather, now sinundan tayo ng ulan. So medyo stay put muna tayo for a while. And later on siguro susuungin natin. So with me right now, behind the scenes muna tayo, side vlog for balitok. So we have here with us our technical team. Ayan, si Sir Jed, si Baby Boy. Ayan, si Josh. Ang pusa, ang may isa na rin po kung bakit umalang ngayon kasi naligo siya kanina. And of course, Sir Mike. And of course, Direk over there. So si Direk kasi ang daming sinasite, kaya ayaw magpakita. Ewan kung anong tinitingnan niya. Hey Josh. O diba? Say hi to Josh. Kumusta na sa dinde ko? Isang sayaw sana dyan, Josh. Tapos, lalabanan naman ni Bebe Boy. Kapatalo ka ba? Ayun. Mamiyaw, wala ka bang entry dyan? Ha? Wow! Pero ang pinaka-exciting kasi pag si Direk, Direk, ikaw yung most effective ang dasal eh. Sa TikTok yung gano'n.
yan nga mga kagalan, dito pa rin tayo sa view deck sa Viewtiful Natural Park dito sa Umingan. And kanina nga nasaksihan natin yung sunset, sayang hindi natin nakuhanan, no? Yung sunset na red, ayan. And tingnan natin dito. Mayroon din silang ano dito, wishing well. Ayan. Pero kanina trinay natin, sobrang lalim kaya hindi tayo makakuha ng ano. Siyempre, no? Kasama pa rin natin yung ating team, yung balitok team natin for pictorials lang. Sila naman daw. Ayan, so medyo mataas na yung lugar na ito, ano? Kaya kitang-kita mo yung ano, yung mga places dyan sa baba. For the information of everyone, ang Umingan po ay matatravel lang po natin ng more than 1 hour from Urdaneta City. Ayan, so maganda naman po yung mga daan na dito, dire-diretso lang po yung biyahe and walang problema, walang aberya po yung daan dito. So dito po sa sa view deck, kung pupunta kayo dito, they only charge 20 pesos per head, parang for maintenance and of course, maintenance ng place and yung nila, security naman nila. Okay. So syempre, kasama natin dito yung team ng aming balitok, kaya side vlog po tayo, balitok and psikolohistang gala. Ayan yung ang kukulit na team. Siyempre. Ayan. O si Josh. Kumusta na, bebe Josh? Ayan, siyempre, safe tayong nakapunta dito and hopefully safe tayong makaka-uwi with Sir RTD pa din. Kanina gusto ko nang makipagpalit sa harap eh. Hinabol kasi namin yung yung sunset tsaka yung barkada ni Sir RTD dito. Tingnan nga natin kung anong meron dito. Baka may niluto dito si Albram.